Good morning, Kalay Welcome back po dito sa ating YouTube channel. Ang mainit nating update ay pumapatungkol po dito kay Buway Villar, mga kapatid. So, ayan, magandarang uh, magandarang umaga sa ating lahat. And thank you so much po sa mga walang sawang mo uh, sumusuport at uh dag uh, aabang parate ng ating mga daily update So big share out po sa ating mga masusugid na taga Subaybay diyan. Anyway, sa mga bago lamang dito sa ating channel, ama uh, maaari niyo pindutin ang subscribe button at notification bell para kayo maging una at updated sa inilalabas po nating balita. And eto nga simulan po natin ang ating balitaan at talakayan. Patungkol po ito mga ka-legitary kids kay Buway Villar na kung saan ay talaga ngang uh, ang mga tao ay uh, ano na no pinapakita na po talaga nila yung kanilang uh, gigil at hindi pagtanggap so meron pong hindi magandang uh, ginawa ang ilan Well, uh, bagay na hindi rin naman natin kukonsintihin pero wala tayong magagawa dito kung ang respeto po ay hindi nila kayang ibigay at paggalang or pagtanggap uh, sa mga bagong host ng Itbulaga. Well, hindi naman po talaga maganda na ganito ang gawin. Subalit, ang respeto kasi talaga ay yan po ay ano eh... Uh, dapat nakikita muna sa iyo, naka -respet ka, kagalang-galang ka. As in, hindi naman yung physical looks, na respecto As in, yung kapag nakikita nila na maganda yung ugali mo, uh, marunong ka rin rumespeto, ay i ka din nila. Pero, papaano kung ganito nga yung nakikita ng mga tao? Like yung uh, tinanggalan po ng mic yung matanda. Like... Haayusin yung short sa harap po ng camera. Hindi man lamang po tumalikod sana para ayusin. Maliit na bagay oo, pero uh, alam naman kasi nila na ang uh, mainit ang mata ng mga tao sa kanila so dapat nagdoble ingat po sila, di ba? So, malamang ito po yung isa sa si challenge. Kina Yorme, kina Buboy, at pati na rin po yung mga host na nasa loob po ng studio. Na sila po ay matanggap bilang uh, mga bagong host ng Itbuliga. Eh, kasi naman, syempre, alam naman natin, ng Itbuliga sa TVJ at uh, talaga dapat. Uh, kilala po ng mga tao na ang it uh, Itbuliga ay sa TVJ TVJ is Itbulaga, Itbulaga is TVJ. So yan po ang uh, dalawang kambal toko na ang TVJ at Itbulaga. Kaya isang challenge sa kanila ito na sila po yung matanggap nang mga tao baka ang araw-araw ay -araw, eh, kasasama po yan sa mga prayers nila kung nagdadasal po sila Tingnan nyo nga mga kapatid ang komento ng mga tao sa kanila. wala kay Sir Ramon na no Sayang ta si may ganda na sana image na na-build up mo nung election period Binoto pa naman kita di ko akalain eh, na magiging uh, missionary ka rin lang pala kung tama ako sa pagkakaintindi po sa mercenary ay pera-pera uh, na lang. Pa-comment na lang din po no, mga kapatid. And uh, pa-correct na lamang din po kung mali po tayo. Pero yun po yung alam ko. Siguro pera-pera uh, na lang. Wala na rin po kasi ngayon itong si Yorme. Eh. So wala na rin naman po siya sa politika. Hindi na siya mayor. Hindi po siya nanalo bilang presidente. And the same time, hindi rin naman na po siya artista. So, yung Scott Media na lamang yung pinag, uh, kanya pong inaasahan. Eh, yung views pa po nila, hindi naman consistent na nakaka-million views. Siyempre, marami po yung bayarin. Kaya, pinasok na rin po siguro talaga niya itong hosting. And then, naging daan yon sa kanya para makabalik po ulit sa pagiging artista. Kasi, uh, balita po natin ay pumirma po siya sa GMA uh, Sparkle. Kaya ang malinaw po dito, gusto po ulit ni Yorme na sumikat, na makilala po muli, bumang ulit yung kanyang pangalan. So kahit po alam niya na gusto po ang papasukin po niyang ito, eh, pinasok niya kung ito ang tanging paraan para mapag-usapan po ulit siya. Kasi alam naman natin, ang showbiz, kapag lagi ka pinag-uusapan, magiging mabenta ka. So ayan na nga, mukhang uh, artista na ulit ang lolo mo. Yan rin po ang hirap sa pag-aartista no para din po yung politiko, ah uh, politika. Uh, napaka-rome po talaga. So uh, kinuha nga lang siguro talaga niya pagkakataong ito for publicity kasi uh, bad publicity or good publicity it's still a publicity period. Sabi naman dito, hindi naman makukuha sa noon time show mula po kay Ams dito, Shara Rout. Kung matanda na o bata pa, ang pinaka-importante yung manonood kung saan sila masaya. Ganon pa, pa man, ang majority nasa TVJ and Dowercats sila nanonood kaya maraming bashers na gustong ipabagsak nito babuhay Mabuhay TVJ and TV5. Totoo po yan. <laughs> ay, ay, ano ngayon, kung uh, bata o matanda, kesyo matanda na, wala, hindi po yan hadlang para maging parte ng noon time show. Kagaya ng sinasabi dyan ng mga halos na matanda na raw po ang TVJ, pati ng mga bashers na yan. Yan po ang kanilang uh, tinitira sa TVJ matanda na. Naku, wala naman po age limit <laughs> sa noon show. Mapamatanda, mapabata, ang importante yung manonood kung saan po sila masaya. Kung sino ang gusto nilang panoorin. And uh, eto, napakaklaro po na ang manonood ay uh, TVG ang gusto pong panoorin. Klaro po na ang majority ay nandoon po. Ang majority po ng mga tao na sumusuporta sa noon time show ay nandoon po sa mga sinasabi nilang matatanda na sila nga o, oh, mga bata yung mga host pero ano pong uh, nangyayari sa kanila, pinapahiya po sila harap-harapan po si Ruso Palpal at ito pa ang latest no, kung nabalitaan nyo na rin po mga kapatid ang kotse po niya ay uh, nagasgasan o diba, sino pong gagawa niyan, malamang po yung mga ano, mga ayaw po sa kanila, so bata nga po na sa kanila, pero tingnan nyo naman di ba binabastos po sila at pinagtutulungan ng mga taong bayan, pinapahihara-parapan, sinusupal-pal, at talagang binabanatan. Kaya sana itigal na po nila yung pagbabatikos po sa TVJ gamit ang matanda na kayo, senior na kayo, magpahinga na po kayo. Kasi uh, viewers po ang importante dito. Uh, wala namang age limit pagdating po sa mga host ng time shows. And uh, they are, ano na po talaga, they are uh, legend na. Mula umpisa, sila po ang itbulaga. Tapos tatanggalin na kesyo matanda na. Ano yun, itatapon na lamang po na parang basura porke tumanda na at gusto nila bagong mukha. Kaya pa naman eh, malalakas pa naman po ang TVJ. Meron pang hihirit dyan. hindi naman daw po ang TVJ ang nagdadala ng na kanilang shows, kundi yung kanilang mga co-host. Gatot, ah, grabe, no? Uh, sa loob po ng apat na dekada, bago pa man po magkaroon ng mga barkada, tinangkilik na po ang TVJ. So, paano hindi po nila nadadala ang show? Na kanina po ba ang utak ng uh, mga mga pakulupo sa It Bulaga. Di po ba't nasa TVJ? Grabe din kasi sila no, sa pagbababa, uh, pagbibigkas ng mga salita po na hindi maganda. Kaya ayan tuloy uh, sa mga uh, idolo nila na pupunta ang karma. Grabe di ko lubos maisip na abot po sa ganito yung kotse ni Bowie Villar eh, ay Alala ko yung isang komentor, sabi nila ah, kapag ah, sa isang gilid po ay ah, sila ang naabutan nila Yorme at Buboy. Gaya kagin daw talaga nila sa loob ng bahay. Eh. Tapos ang ipapakita nila yung E80 ang pinapanood namin. <laughs> hindi kayo. Para swak na swak yung ah, pagpapahiya. At makaramdam na tigilan na yung kanilang ginagawa dahil hindi naman sila tanggap ng taong bayan. And then, sigurado daw niyan marami daw po mga tao na nagkikipagplastikan lamang po sa kanila. Lalo na yung walang-wala, kailangan-kailangan ng pera tulong. Kikipagplastikan na lamang, pero sa loob-loob pa rin po, ay TVJ pa din. Kagaya ni Lola, no, noong nakaraan. Uh, tinanggap na lamang po niya yung uh, pera. Kasi pilit siyang kinakausap kahit hindi na niya pinapansin. Pero tingnan nyo naman kung sino pong isinigaw, Tito Vic and Joey, si tatay, uh, after pong uh, ubusin ang kanyang paninda, uh, bigyan po ng papremyo, ano po sinabi niya, yung itbulaga, yung dati pa din, ang gusto. So napakasaklak na katotohanan na sila po ay talaga pinagkakaisahan na po ng taong bayan. Kayo po ba mga kapatid ano ang inyong masisayhinggil dito just comment down below and don't forget to click the subscribe button and notification bell para po sa iba pang mga balita